Hey guys, ngayong araw na ito magluluto tayo ng shrimp and chicken pancit canton. Ito yung mga ingredients na gagamitin natin. Pancit canton o flour sticks, repolyo, hipon, shredded chicken na napakuluan na natin, chicharo o snow peas, Chinese sausage, carrots, parsley, toyo, gagamit din tayo dito ng sibuyas, ng bawang, ng dinurog na paminta, at ng Knorr shrimp cube. Ito yung 10 grams na individual na nakalagay sa pakete. Ngayon guys, ito naman yung kompletong listahan ng mga ingredients kasama ang sukat ng bawat isa. Kung handa na kayo, umpisahan na natin. Magpapainit lang tayo ng cooking pot at lalagyan lang natin ito ng mantika. Pabayaan lang natin na uminit yung mantika. At kung mainit na ito, ilalagay na natin dito yung hipon at ipapan-fry na natin ito. Isa-isa lang natin ilalagay dito yung hipon at lulutuin lang natin ang bawat side nito ng 40 seconds o 40 segundo. Baliktarin lang natin at ganoon din yung gagawin natin sa kabilang side. Gaya ng sabi ko kanina, 40 seconds bawat side nito. Sa puntong ito, tatanggalin na natin yung hipon dito sa ating cooking pot. Itatabi muna natin ito. At sa puntong ito guys, yung pinagprituhan natin ng mantika, may lasa na ng hipon. Ngayon guys, ready na tayo para igisa yung bawang. Ilalagay lang natin dito yung bawang na hiniwa ko lang ng maliliit na peraso. Kung sa tingin ninyong kulang yung mantika na gamit ninyo, pwede kayong magdagdag ng konti dito. Ilagay naman natin dito yung sibuyas. Sibuyas na dilaw ang gamit ko at hiniwa ko lang na maninipis. Igigisa lang natin ito hanggang sa lumambot. At pagkatapos ay ilalagay na natin yung ating Chinese sausage. Isang perasong Chinese sausage lang to na hiniwa ko lang na maliliit na peraso. Nakakatulong ito ng malaki para magpalasa dito sa ating pancit canton. Ito naman yung shredded chicken. Ito yung manok na pinakuluan ko muna at pagkatapos ay hinimay lang nang sa ganun ay may hiwalay ito sa buto. Lutuin lang natin ito ng 2 minuto. Pagkatapos ay maglalagay lang tayo dito ng toyo. Haluin lang natin ito. At dahan-dahan lang natin ibubuhos dito yung tubig. Papabayaan lang natin kumulo itong liquid dito. At kapag kumulo na, ilagay na natin yung ating Knorr shrimp cube. Gumagamit ako nito nang sa ganun ay maging buong-buo yung lasa ng hipon dito sa ating shrimp and chicken pancit canton. Hahaluin lang natin ito. At pagkatapos guys, ay tatakpan lang natin yung ating cooking pot. Lutuin lang natin ito ng 5 minuto pa. Ngayon guys, ilagay naman natin yung mga gulay. Ito na yung chopped na parsley. Isusunod ko na dito yung chicharo o yung snow pea. Yung carrot. Pati na rin yung repolyo. Haluin lang natin ito. At pagkatapos guys ay tatakpan natin ulit itong ating lutuan. Lulutuin lang natin tong gulay ng 8 minuto. Ngayon naman, maglalagay lang tayo dito ng durog na paminta o yung ground black pepper.
Haluin lang natin ito sandali. At pagkatapos nito, kukunin ko na yung ating pansit canton. Simple lang ang gagawin natin. Ilalagay lang natin yung pansit canton dito sa taas ng niluluto nating gulay. Tatakpan lang natin itong ating cooking pot. At mapapansin niyo, 'di ba, nag-i-steam dahil kumukulo yung liquid. Maya-maya ma-absorb na ng ating pansit canton yung steam na galing doon sa liquid, kaya unti-unti na itong lumalambot. Sa puntong ito, medyo malambot na yung pansit canton. Madali na itong ihalo o itos. At gumagamit ako dito ng tongs para mas madali yung paghalo. Dahan-dahan lang yung paghalo natin, nang sa ganun ay hindi maputol kaagad yung ating pansit canton. Ngayon naman guys, ilalagay lang natin dito yung hipon. Ito yung niluto natin kanina nung umpisa. Hahaluin lang natin ito ng konti. I-distribute lang natin dito. At pagkatapos guys, ay tatakpan natin ulit itong ating cooking pot. At itutuloy lang natin ang pagluto ng 3 minuto pa, na gamit ang mahinang apoy. Ngayon guys, ready na tong ating pansit canton. Ililipat lang natin ito sa isang serving plate. At iserve na natin. Guys, maraming salamat sa pagnood nitong video. Sana ay nakatulong ito na madagdagan ang inyong kaalaman. At guys, iimbitahan ko sana kayo na mag-subscribe dito sa ating Paninlasang Pinoy YouTube channel. At i-follow nyo rin ako sa Instagram. Ito na ang ating shrimp and chicken pansit canton. Tara guys, kain na tayo.